mayang alos kalabanan nga mga kaaksyon ta, way pagidman gagiyos, pero sa mga markets naton, sige-sige na ang plastar na sa aton sini nga mga kaaksyon sa tatlo ka dalagko nga mga merkado diri sa syudad sang Bacolod sa Burgos, Libertad kag Central Market. Sa mga kaaksuntang nakabugtaw na kag nagatsunin na karon sa aton sini nga pagpangalagad, welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksunta, standbyan ay hatagan ta kamo sa igtalopangod sa diligid lamang madugay, pero ano ning natabo iya sa compound sang Negros Occidental High School, no, sa Inoiches dira. Kay according kay Mr. Mario Amaca, ginlaragway sini nga daw kaangay sang isa ka bulalakaw ang nakitaan sa kilid sang pader sang ilang nga bulutuan. Kay balubala kamo nga may isa ka butang nga nagtupa didto. Suno kay Amaca, pasado la una kahapon, nakibot na lamang ini si Janet Sarailio nga may nagsigabong sa kilid sang guardhouse. Ti una nga nakitaan dito ang bato nga nagadaba-daba kag tuman kadako kag gulpe nga naglupok ini mga kaakson. Ay pwede grabe, ano to ayhan man. Ipa-check naton sa scientista kung ano ini nga klase sang pagkabutang, no? Ginapalantaw sa mga pawn shop ang bato apang wala man sang makonfirma kung ini bala isa ka gym, no? Ginapatihan niya makang isa ini ka meteorite, no? Halantaon ta niya kung ano pagid ang dugang sining pagtuon sa mga scientist sa sining pagtupa sang daw bato mga kaaksyon sa kilid sang puluyan sang isa ka Gardao sa among lugar sa Inoiches. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na nga oras. Daligid lang sa aton sining mga kaaksyon. Standby, manong balik kita sa dirigid lamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko,
Tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Tro 12 ng aton oras, 4:12 na sa kay Lobaton Anho. Good morning lang Lobaton An. Kay An Lobaton sang Aman Jordan. Good morning lang. Kag kay Mr. Milili Oligo ara na siya, no? Mr. Milili Oligo sa MM's Bade Cafe sa Barangay Tangob sining syudad sang Bacolod. Kay Mr. Milili Oligo, kay Habibi Kasiho watching from Muscat, Oman, no? Thank you so much sa Bibi Kasi. And gatamyaw lang si Mr. Milili Oligo. Kay Vanessa M. Mayo, kay Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa ang nagatamyaw si Mr. Milili Oligo. No? Araman si Mr. Ronnie Gordon, ga-monitor na. Linya, morning sir, monitor lang ko diya. Damo gidman bato sa Bakulod. Ay, perte kadlaw siya, no? Lain nga bato, sir, ah. Balaan ko na ng bato nga ginamunoy mo. Sige, salamat gid din. Good morning, Sir Ronnie Gordon. Kay Andro Manggilan, may lang pagpamati. Sige, kay Andro Manggilan, no? Kag Rochelle Torbella, good morning lang. Kag kay Mike Mikaela Gilaran, no? From Jeddah. Thank you so much, Mikaela Gilaran from Jeddah, no? Kag kay Imelda Hamilo Babuanga. Salamat gid ka pa. Kay Kapitan sang Barangay 2, Emelda Hamilo Babuanga, good morning lang sa inyo tanan-tanan dira, no? Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod aton himulsuhan sining mga inoras. Balita sa patrol. Sa detalye sining mga balita, sitwasyon tanay sang palibot sang syudad. Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Rats, good morning. Wow, dumayong kondisyon mo ah. Oh, yeah. Aba. Oh, yes, gida. Muning importante, Aksyon Rats, kung sa salakyan pa, Ah. kung naka-change oil ang iyong Ba. salakyan, sigurado kondisyon na kondisyon. Gani man. Gani hindi na ko na mag-argue ah. Basta naka-change oil bala. Oo, Basta change oil, damo na nga pagkabutang mo. gani man. Basta naka-change oil gani, halos tanan na kondisyon na kondisyon. Correct. Ti suka ang isubungaga, ang pila naton nga mga kauturan, nagapakondisyon man. Ba. Kunti Sabado subungadlaw. Ba, Sabado, subong eh. Wala obra ang iban, especially ang mga nag-obra sa gobyerno. Ti subong ya aksyon na Rex nga iban gamat-amat na paglakaton, iban wakaton, Tigaling kay Subong Independence Day, way trabaho ang halos kalabanan, except lang sa mga mall siguro. Sa aksyon na Rex, no, amo na, ti mayuman kay pula ang kalendaryo. Ti may... Basta pula. Timing. No. Oo, ti subong aga, aksyon Rex, bantayan man ng alas 6 antak na, ang grupo sang aton mga kasundaluhan kagas of course ang pila ka mga government employee magatipon man subong aga alas 6 sa Venter Monument bala Actionarex sa may Bacolod City Public Plaza. Matipon sila? O matipon Ano sila. oras to? Alas 6 subong aga. Basi kung ma-jaging-jagingan mo da karon ah. Yes, aksyon na Rex. No, maning nga jaging-jagingan tani karon sa aga. Bangod man sa pagtililipon sa pila naton ka mga kauturan nga magapatigayon in line diri sa pagdumdum. I think 123rd action na Rex, no? Sang pagdumdum na sa Philippine Independence Day.
So, kaangay sa Philippine Independence Day, di daw hilway ang imong mga mata subong nga kaagahon. Aba. Sa paglantaw, so may mga nag-jogging na, amat-amat, walkathon, of course, ang iban ga suksok sang mayo nga short, si Papang Dixon gani, katudlo na kagina, paglabay na mo to sa NGC Aksyon Rex. Ang iba natin yung mga kauturan ga punggotos kilid bala. I think hindi ko magsala mga kuan di sila mong mga empleyado bala o kon mga call center agents. Ang ibanderiya ga punggo ka tindog walang iban aksyonarex naga jogging manti. Subong nga kagahon ang laragway sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Kung dalanon ang aton paghahambalan masyado katawhay, ang mga tricycles ang kalabanan naton makita, no? In fact, may nakitan kita diriya, jutay pa lang ka mga jeepney o kung mga jeep. Gani, pag labay ko dada o mga tricycle lang may ara? Oo, ang tricycle, ang kalabanan pa Aksyon Rex, kasi maugtas ka kay ara sila sa tunga sandalan. Oh, gani. Supposed to be, ara sila sa outer lane. Pagkambal kita outer lane, dapat ara sila sa kilid sang dalan dampi kay para kung apat ang lane, ti ara sila sa pinakakilid kaya. Kung mga fast lane aras to nga, galing kay ti ang kalabanan Aksyon Rex, ampot, ang pamangkot ti galing. Oo, bigo ano to. Nagtig-ik lang Okay. Ang Aksyon Rex, ang ibanderiya ko nakaagi seminar, especially ng mga tricycle drivers. Kabalo sila dapat nga ang inner lane, amo na yung mga fast lane nga ginasiling. Kung ikaw may dala sa lakyan, kisa maugtas ka may sa ila. Kay, kasunod-sunod? Oo, ikaw masulod sa ila, tapos sinay pagkataman dalagan, ara pa sa sintro. Dapat ara sila sa kilid, no? But anyway, Aksyon Rexy, pila ka mga observations karon sa patrol. Kung mag-aalabay man ikaw sa dalan sang Burgos, I don't know kung naobserbaran kag napyaran mo. Diri dambi bala Aksyon Rex, mag-umpisa sa may Pareño building, pakadto ya YMCA. Kadto naman diri sa area sang Burgos Public Market Aksyon Rex. Ang basura ara sa kilid sa dalan, meaning wala pa na pick up sang IPM. Base siguro na adtawan sila sa paggabugtaw, no? Which is supposed to be dumdumon man nila ang ila sining obligasyon. Ang pila ka mga kauturan ta subong nga kakahon Aksyon Rex ang nag-amat-amat naman plastar sang ila sining mga baligya subong aga. Actually ari na kita diri sa Tubang mismo sang Burgos Public Market. Sa konti Sabado, subong Independence Day. Paglabay ko na kay na sa Burgos, na nagaladlad na da, kag matamat na nagadamod drang mga kaksyon ta? Yes, Aksyon Rex, matamat naman sila. At especially ini ba ng mga kanter nga nagadala sa mga isda. Ari naman sila, may ara man Aksyon Rex nga nagaplastar na. Especially sa ining mga baboy bala nga ginatulod sa karito pakadto sa ila sining nga baligyaan, no? So at least aton sining nga mga kauturan para temprano pa may idea sila kunti Sabado subong, at least para may idea na sila kung pila subong ang mga presyo sang isda. Actually sa baboy man Aksyon Rex, para sa ato sining mga kauturan, steady sa gihapon ang presyo, ranges between 270 pesos. Ulot ni siya Aksyon Rex, no? 270? O 270. Tugtog 280 siguro? O 270 to 280 per kilo. Now, diri kita Aksyon Rex, para may idea man. Oo. Aton sila nga mga kauturan na matamat abala pagpakuan para mamangkot man kita. Kay on and off ang presyo sang kuan mo sang isda, kunti may isda yang mahal, may isda ba na barato. On and off diri kita may subong pagani diri may double cup diri nga kanter, amat-amat naman og sa ila nga mga banyera bala Aksyon Rex. Kumahal ang banyera nga isda. Dula ka? Sa ilo ka, bisa piyakta nga kom kay gapasulod ni siguro sa market mo. Aksyon Alvin, masailo tanay sa kom nato na. Bisan kadali lang,
Kay parang siguradong nga paghaboy mo dira sang information kay gakautod ikaw samtang pasulod sa merkado ng aton sining patrol si Aksyon Alvin Graba. Kantuan tang area ni Aksyon Alvin Graba dira sa Burgos Public Market sa presyo na sa mga nagapanguna nga mga balaklon. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ari, mayo na kampiyon ng... Kathag sang plabuton mo. Oo, kampiyon na. Daw, tuparay na lang kita. Oo, gani. Damo subong, mga isda. Damo sang? Damo subong mga gwapa nga nagabaligya isda. No? Okay. Oo, subong sinigani. Ang tupad ta gani diri, gwapa na, sexy pa. Oo, gwapa na, sexy pa. Gwapa man kag sexy man ang mga isda. Mga baligya, yeah. Oo, available to subong tilapia. Pila tilapia? 160. 160 ang tilapia. Ano niyo? Pusipus. Upos. O, 180. 180. Mayon man nga isda, no? Kilawan. Kilawan. Oh, 200. Kilawan, Aksyon Rex, no? Pila ni? 200. 200 ang kilawan. Mayo man ni Aksyon Rex, no? Kung aga, matilawan mo ni. Matilawan ba rin sa aton mga kauturan? Na balang liwit? Liwit, 160. Liwit ko, no? 160. Kakadlaw mo siya. Kakadlaw isa sang liwit mo, Aloy, oh. Aloy, 180. 180 kag ang Ang bilong-bilong, 200. 100, of course. So, Aksyon Rex, no? Pani so far. Thank you, Gida, you know? At least para sa mga utod Sino may tungalan idea. niya? Ha? Sino tungalan niya? Oo, si Inday Mimi. Si Inday Mimi. May ari diri Aksyon Rex. Iban pa nga mga baligya, ano pa diri available. Pare, available to diri yung marot. Kailangan sa quality. Dili ko 180 marot. Ining kwanta, oh? 100? 200 ang bulaw. Bulaw Aksyon Rex Fusiontos. There is a Aksyon Rex, oh? Ang imo program sa bunga agad lanogit sa kapihan ni Sir Robin Kasipi. Oo, kaya ko nag-ideya diri ako. Namits na sang kapida ni Sir Robenda? Oo, namits ang kapidya. Upod nag-ideya iyang asawa, nga gwapa kag sexy. Sigura. May gurayan man di. Oo. O gurayan ba dahil tag pila? 41 po, 160, 1 kilo. Punot. Punot. Punot din siya. Ripagidya. Buli na. Lupoy, no? Lupoy. Ano yan? Lupoy Gurayan, 160. Lupoy. Lupoy Gurayan sa punot. Lupoy Gurayan. Namo nagliisda da sa Burgos Market magamuni oras nung mga karinderya subong aga kag maluto. Pwede na ka matamat na sa Burgos, oh? Oo, gani man. Kaya karon magwadlaw na jutay na da mga isda na mo. Oo, kung adlaw niya, jutay na lang ni. Kay kapit pagitsubong ko pag ning isda, yellowfin pa. Tuna ni pre, no? Tuna. Boss. Tag pinasubong yan, tuna pre. At 350 lang, mas. 350. Oo. The best niya siya kilawon. Ari pagidya, ano ning isda ni isa? Black Marlin. Black Marlin. Malasugin. Marang. Burns. Pila ko, pre? Atray, pila? 380. Malasugin ni. May ari pagidya diri Aksyon Rex. Available pagidya sa buong Matan. Matan ni pre, no? Pila ni pre? 180 kilo. 180. Kung nagtaon ta Aksyon Rex. Why ka da live video? Waay kita. Kaya ginausar ko rin. Kaya isa lang bilog komunikasyon mo, no? Kasi may maluoy, may magdonar. Salamat, in advance. Magdonar gurong isda. Oo. Sabi ko kunara si Aksyon nani nagasunod sa imo kay kinanglan malantaw ko taning video da.
Oo, si Papang Subong, si Papang. Ay, si Papang Nixon? Oo, basta Sabado, Mm. si Papang Nixon Actionarex. Oh, basi kung makakuha ka mo da video danay ni Papang ah. Bisan Yes. kadali lang, bisan makita ta di sa aton nga kuam lao para palayag ta. Oo, Namigid ta ni Actionarex. nga naka-video bla. Oo, ito yung anta kay Basi Arana. Gawan-tuwan naman si Papang Nixon, no? So, para Okay. muli ang laragway sa pila ka mga baligyan. Actually, damo ga baligya sa mga aga-aksyon na Rex. Nanti sa bato mo. Oo, Sabado. Mm. Tapos, damo man panindahan na sa mga aga. Pag damo man surprise subong, no? Dati may kung lantawang action Rex. Damo sa kano? Last week, damo supply sa Oh, isda, because no? surprise. Supply gali. Oh, may man kung may surprise karon do gani guy. Magwa-antis na magwa balaw. Oo. May surprise ko dala ni sa kilo ni okay lang. Na. Liga bit-bitan niyo ah. Kay Oo. mo lang niyo ah. Pero imo lang ni Mm. Kay kining lanon mo ni, di Yeah. ba mayad. Oh. Isa lang siguro ka kilo ning black nga tuna, ate Wow. gwapo na ni. Di ba sila gakuha supply man? Actually, ining mga panalagyo aksyon na Rex, ang kalabanan diri nga supply is from Hinubaan. Ah, from south. Kag ang supply diri kalabanan man, kung damo ni kadamo, ang kalabanan man nga supply diri man sa aton diri sa area sang Sibukaw, Banago, kag Subong man, sa area naman sang Valladolid, nga fishport diri man ginadala aksyon na Rex, at least para sa ato sila nga mga kauturan. Now, ang observation karon sa patrol, nalakip na diri ang presyo karon sa mga isda sa merkado, ang ginadugong sa inyo sa Mighty C, ang alkaline vitamin C. Nagatatakot, una sa balita, una sa actions, butonod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Ayos, dagang salamat Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Papang Nixon Tahom dira sa area sang Burgos Public Market. Sitwasyon sang Burgos Public Market as of now, ti amat-amat nang damo nang bumalakal sang mga isda, mga kaaksyon kagiban pa, no? Dira sa Burgos Public Market. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon at aganta kamo dugay-dugay isang dugang pa nga mga informasyon o po ang aton sini nga mga action reporters. Pagkatapos lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala,
Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay... Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:47 na nga oras 4:47 na. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita angot sa sining kaso nga hepes ang Police Station 2 ginapa-monitor ang purok Bulinaw kag iban pang purok kasakop sang Barangay 1 kasunod sa paglutang sa make-up art test sa Barangay 11. Anong update sini? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, good morning. Action Rex, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, nga nakabatong iman sila sa informasyon nga nagabaligya ay kagamit sa ilegal nga droga ang natiruhan sa Barangay 11 sa tong Webes ng gabi nga si John King Poras nga pumuluyo sa Purok Bulinaw, Barangay 1, sinusyudad sa Bacolod. Hindi ba report suda kay Pindon Action Rex ng Purok Bulinaw, isa sa mga purok nga nasakupan sa Barangay 1 nga sa Gayapon, padayon ang pag-engage sa illegal drug activities sa mga lugar. Magluwas ni mga purok pa sa Barangay 1 Action Rex nga nanging target nila. In fact, may mga ngalan sila sa illegal drug watch list nga nag-engage sa illegal drugs activities dara sa may Purok Bulinaw. Sa diindra pa nag-istar iningin tiro sa tong Webes ng gabi nga si John King Poras. Sa karon, ginapamonitor pa ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang iban pa nga mga purok nga nasakupan sa Barangay 1 tungkol sa impormasyon nga nabato nila nga wala untat ang negosyo sang droga sa nasambit nga mga purok. Yari ang porsyon sa palayag sang hepe sang police station number 2. Hindi naman na ma-deny pero may ara gid somehow sa area nga sina kay tik lusot-lusot lang na mo from purok lang sa area sang station 3 pakadto diri sa aton mga transaksyonnes nga ka-monitor nato na since ang ara pa kuya sa city drug. So hindi ta madula sa paminsaron or sa anggulong sige Japon ang transaksyones dira sa barangay nga na barangay 1 kag 2 kag talapos sa may area sang purok langis. So somehow sir sa mga purok nga nasakupan sang Barangay 1 may mga ara pa kamong pangalan dira or sa drug watch list nyo sa inyo record da? May ara pa kita nga gina-monitor da. May ara pa na da. Pero gatuhaw-tuhaw lang. Kung ma-cited, kung monitoron mo gakadula, daw mga tamawo, wala nga now you see, now you don't. Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong sa isakalwan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo, kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kagabi na interview man ng
Executive Director sang Banaag LGBT diri sa syudad sang Bacolod. Angot sini aminado si Arnolfo Makilan, Executive Director sang Banaag LGBT diri sa syudad sang Bacolod nga nagakanghawa ini angot sa pagpatay pareho man sa pareho Manila nga miyembro sang Third Six mga kaaksyon, no? Sa interview kagabi sa Aksyon firing line ginpayag ni Makilan nga hindi Manila ka grupo ang napatay apang ginakabig sini nga isa ka pamahog ang natabo. Patag ni Makilan hindi madula sa ila nga magpaminsar nga isa ini ka pagpamahog sa ila bahin bangod mayara sang mga tawo nga hindi mabato ng ila presensya sa komunidad. Madumduman sa Tungwebes ang gabi, sang ginlutang ini si John King Poras sa Dalan Galo, Barangay 11, sining syudad sang Bacolod nga nagresulta sang iya sining kamatayon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 4:52 ang aton oras. Good morning lang kay Eboy Sarabia nga nagapamati sa La Castillana kag Sarabia family, no? Kay Chofilo Espaniola Jr., good morning lang. Always ga monitor dira sa Zone 3 Tagda Hinigaran. Kay Jotay Solinap mayong pagpamati lang, no? And sa kay John Cartel Bilyote, dira sa Barangay Maao, no? Central Maao. Familia Bilyote, good morning lang, no? Kay Mr. Millie Uligo, gapasalamat kay Inday Vanessa Mayo. Kay Joval Trinidad, good morning lang, Joval Trinidad, no? Kay Saldoval Carillo Conihane, dira sa Kuwait, good morning lang. And Angela Gayondato Castillo, no? Dira sa Totong Filisa, sining syudad sang Bacolod. Good morning lang sa iya sining nga bata. Sa Libanon, si Maricon Castillo, kag Gloria Moreno, ga monitor. Marisa Roquero, may lang pagpamati Marisa. Marisa Roquero. Sa Kuwait, no? Bulugtaw na sining mga inoras. Kay Neil Brian Balawes, greet siya lang mga suki sa isda, sa Barangay Agisan, kag Barangay Inclaro, Binalbagan, dugay-dugay makadto nako sa inyo. Fresh bangos. Ay, isda, tamayo gida. Si Neil Brian Balawes. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good morning lang dira sa Mansilingan, no? Kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Morning. Sa kay Bia Jonathan, good morning lang. Kay Idi Recafort sang OTTG, no? May lang pagpamati sa taga Purok Bulak, Barangay Mandalagan, kag sa mga tricycle asitoda, gabiyahi Banggal, Asalto, Iroreco, Solid Gid Aksyon no Radyo, OTTG. Thank you so much, Ed. Salamat gid kay Derek Recafort sang Operation Tulong Task Group, no? Ayos kay Renren na piyesa, no? Okay, sige. Thank you, gid Renren na piyesa. Kay Philly Froilan. Philly Froilan, no? Josefina Bulido di Monteverde. Good morning lang. From Riyadh, Saudi Arabia. Josefina Bulido di Monteverde. And si Renren na piyesa may palagas lang na piyesa family. Gapamati subong sining mga inoras. Delia Liabe, dira sa Charito Heights sa Barangay Granada. Good morning lang, Delia Liabe, no? Delia Liabe. Ayos, kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati, Vanessa. Happy weekend gid ko, no? Kay Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa, Mrs. Alvarez sang Tangob, kag kay Mr. Milili Uligo sang MM Body Cafe, no? Thank you, gid kay Vanessa Mayo. Mon Lisay, good morning lang, Mon Lisay, no? Kay Jason Alegria, good morning lang sa taga Cadiz Public Market, no? Ga-monitor sila subong. And morning lang kay Normilita Opiar Similiano, Opiar's family sa Sitio Sumpitla, Castillana. Salamat gid dalin sa kay Jason Alegria. Kay Yvonne Boitsero, may lang pagpamati Yvonne. Jory Montiliano, no? Jory Montiliano. Salamat gid, no?
Ayos, sige, karon naman dugay-dugay anay ng iban sini matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang dugay-dugay ang iban pa nga mga balita pagkatapos sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACF. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na ita.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa kapagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kadto ang tanang balita ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang talan sa isa ka construction worker dakop sa bypass operation sang Victoria City PNP. Sa detalye sining balita upod na kay Aksyon Brian Morden. Yari ang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Brian? Magagaksyon na Rex dakop diri isa ka construction workers isa ka bypass operation naging patigayon dira sa Yapkina Subdivision, Barangay 3, Victoria City, Negros sa Occidental.
Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Pedro Alvarez, 56 anyos pero iniresidente Aksyon Rec sa Barangay Santa Rosa, Morsia Negros sa Occidental. Kag didto nagapuyo man subong sa nasabit nga lugar kundi ginpatigayon ang buy-bust operation. Sa pagpanguna mismo ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, tigayon nga nabaklan ini nasambit iyang suspect Aksyon Rex sang 8 tanan ka heat seal transparent plastic sachet nga ginapatihan shabu. Nakuha man siya siring posisyon ang cellular phone, sumban duha ka disposable lighter kag 300 pesos nga buy-bust money. Ang nasambit nga suspect karon yara na sa kustodiya sang kapulisan. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than report. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa recap report sa recap result sang Small Town Lottery kahapon nga nagwa mga kaaksyon sa unang draw sang STL, yari 28-13, 28-13, second draw may 24 kag 30, 24 and 30 kag kagabi 7, 8, 7, and 8. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa iluhan gilayon ang recap man nga resulta o kon resulta kagabi sang 645 kag 658 Ultra Lotto. Mauna tanay sa Mega Lotto 645 mga kaaksyon. Yari na ang Lotto result. Mega 645 Lotto mga kaaksyon, wala sang jackpot winner ho. Nagapabilin sa 21.5 million pesos ang jackpot prize. Grabe no. Bisan isa lang ka milyon no? Kung may daugtas ni uking-uki gid. Sa Mega Lotto result 645, 41, 39, 18, 29, 31, and 26. Liwat 41, 39, 18, 29, 31, kag 26. Samtang sa ato sini Ultra 658, Ultra Lotto 658. Wala man sang jackpot prize. 4.5 million pesos, 49.5 million pesos na ang madaog tas ni. Ba, grabe, 49.5 million ba? Dako ba? Ultra Lotto 658 result 56, 52, 32, 37, 10 kag 3. Liwat 56, 52, 32, 37, 10, and 3. Yari na ang Lotto result. Daligid ang mga kaaksyon, san bayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
kinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y samsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas
matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:29 at oras diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita sa Aksyon Balita Morning Edition, no? Daligid lang, no? May lang pagpamati kay Teresita Orita Kahuraw nga nag-monitor sa sining aga kag Marlin Diaz dira sa Barangay Sumag, no? Marlene Diaz sa Barangay Sumag. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning lang, no? And Marian Paragiton, good morning lang sa DSA Purok sa Purok 18, Barangay Lagranha, Panagiton family. Thank you so much, Gid. Dante Makilan, good morning. Si Action Fred Mangyapo, way ni guro ga pamati sila ay, no? Sige Eddie Laos, may lang pagpamati sa kay Nanay Isabel, good morning lang. Jasmine Roldan Ravillo, morning lang. Arnold Bidayo, good morning lang, no? Okay. Victor Tugaf sang Morsya, good morning lang. Kag Joey Onias sang Barangay Antipolo, Pontevedra, morning lang. Bernie Onias and family. Kay Noy Gonzales, good morning naman. Kay Melvin sa Solidarios Apdo sa Bago City. Melvin, thank you so much, Gid. Louie Aldas sa Manila, good morning lang. Artandoy, may lang pagpamati dira sa Hacienda Pangulayan, Central Mao. And Nenfa Ibanez, listening from Tangob. Thank you so much, Gid. Happy weekend. Thank you, Gid. Sa kay Antonio Floresda, ang sukita sa itaksi ga biyahe na subong. Ayos, tamiyaw lang mga drivera nga nagapamati sa sining aga. Kay ni Misya Roques da sa Barangay Tangob, may lang pag-monitor ni Misya Roques. Kay Jane Ignacio, good morning lang and happy birthday. Kay Hani Dagunan Ignado, subong nga adlaw. Happy birthday, no? Adi sukita Tabiluna, may lang pagpamati dira sa Acacia Panukoy. Great ko lang si Nestor Tabiluna Senior, Amelia Tabiluna, Roger Guerra, kag Maria Luz Guerra. Salamat, Gid. Melchorita Ferreira naman, no? Kag John Villarosa sa Cebu, ga monitor. Si Jenny Isto, may lang pagpamati. Jane Isto, kag kay happy birthday kay Nanay Hani Ignacio halin sa mga bata iya sa Paglaom Tabaw. Okay. Kay Joy Casiano, good morning lang dira sa Barangay Antipuluan, Bago City, no? Kay Joy Casiano. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon kay pasudlon tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan ho sa pagpanglimpyo sang drainage system sa 3 ka mga dalagko nga mga merkado sang syudad. Umpisa na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa masunod nga simana. Balita City Hall. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Rex. Umpisa na sa masunod nga simana sang CDRRMO Flood Control Team ang clearing operation sa mga drainage system sa palibot sang 3 kadalagko nga mga merkado sang syudad. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Jo Marie Vargas,
Ini nga programang kabahin sa mas dako pa nga proyekto nga natalana pati gayonon sa syudad kaupod ang DPWH sa idalom sang task force nga gintukod sang alkalde. Sa piyak nga bahin ginklaro man sini nga ilan na nga gintilawan ang performance ng daan nga sewer jet tinalikdan nga adlaw nga amo natalana pagagamiton para sa amo nga operasyon. Tuesday meeting tong grupo para ma-coordinate ang among movement. Ito masuyop ko ang ibang major nga infra matindaran sa city tagang DPWH para ma-synchronize ang among plano, ang among obra sa masunod ng mga binilang. Pero doon si Mana, ma-start ka gindi sa imo? Ma-start ko sa akon kuhan nga amon nga pasuyop ko na nga tindahan na yung unaw namon, especially sa libertad ka nagdamol naman. Yung ibang concerns i-take up naman sa meeting, yung problem mga pader nga natumba, sa internasyon nga daw nagbalabag ng pader kaya isa ka lugar. Kining sa sumbag niya ang tika-tika, nagpugong sintubielin sa babaw. So, amo nang labanin niya sa DPWH sa problem. So, at least kami, pananamon, masolusyonan nila kung anong imuon nila na hindi man magproblema sa pumuloy sa syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kadto ang tanay nga balita ni Aksyon Alvin Graba sa flash report. Ini may kang tanan sa isa ka tawo ni nabungguan gid patay, no? We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Alvin, din ka? Aksyon Alvin? Oh, din sa magi? Sa radyo, ara siya? Aksyon Alvin? Oh, daligid lang kay way gasulod si Aksyon Alvin Graba, mga ka-aksyon, angot sa sining nabungguan, no? Sa area sang dining area man, way gasabat si Aksyon Alvin Graba sa komunikasyon, sa radyo, sa telepono. Din siya maagi, basi kung sa babaw bukid siya maagi ni. Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 5:35 na nga ton oras diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan, no? Way pa sa commercial tanay parang hindi ta mag-hang up la kay kaina pa na si Aksyon Alvin Graba. Way pagyapon Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Ay na, no maning sitwasyon ning ato niya man. Daligid lang mga ka-aksyon, standby sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Reports Morning Edition. Daligid lang kay matag tanay commercial kung way pa siya. Kay kabudlay. Sige, Aksyon Alvin. Aksyon no? Hindi na po ka pangkakontrol dito ka talaga. Proceed na sa balita. Yes, natabo dari actually sa nabungguan sa babae at signal ninyo anak hindi matag Aksyon Alvin di nang area na. Dari sa area sa nga Aksyon na Rex, no. Ako ibang nandun sa Bacolod Memorial Park sa Rex at babae ang nabungguan mismo sa Lasyan. Nawari naman dari Aksyon na Rex yung mga kapalitan sa ilaw ng police station number. Sa dinang area, Aksyon Alvin gani, sa alihis din ang area? Ato bang mismo sa Bacolod Memorial? Ato bang sang Bacolod Memorial Park? Yes, Aksyon na Rex, no. Isa ini sa babae ang aksidente na nabungguan ang Lasyan. Actually, initial Aksyon Rex yung pas niya sila sa mga kapunggo niya pero biktima ini siyang titiran aksyonares. So, hindi nagabot man ang pamilya mismo siyang siling biktima na kita mo man sa siling aksyonares.
medyo mapalay sa kita. Kaya hindi sumusunod ang pamilya mismo nagkasiti o nagkakaroon ng anak sa narat. After napuntuhan nila si God. Kahit bakit ano yung sitwasyon guys? Okay. Nung nakasita sa reaction na sabi na isa ka barangay tanong pero siguro ginakwaan ba no sa initial information sa mga kapulisan bakit may pangalan na o siya sir, may pangalan na kita sa victim sir, initial isa lang isa naman na sir ang parang victim sa si Oliva Porcito Oliva Porcito Aksyon na Ano to ngalan niya ka? Bungol sa imo drang komunikasyon, Aksyon Alvin. Ano, hindi ko mamurutan. Sino to ngalan niya? Oliva. Oliva? Oh yes, Oliva Porcito. Ortizo? Portizo? Oh, Porcito, Papa, Oscar, Roger, Charlie, Echo, Sierra Oscar. Porcito. Taga din ni siya? 69 years old. Taga din siya, sir. Taga Ibisi din niya sabi. Taga Alis. Anong yung kandili, sir? Instant, ang nakabundi siya, sir. Pero sa kanog na kuha natin yung kasidan na puti, Second, but yun ang auto aksyon na rin, auto lati ang nagkabunggo sa iya. Pero sir, biktima din siya sa independent. Roger independent. Sigong sir, ang concert ang on initial independent sa ano masalam. Sige, pinag pagmento, direktoran daw ang initial ang biktima nagtabok. Nagtabok sa dala ng biktima, alin sa isisipilya, so may COD na matakal sa COD. Para gita rin sa mga nagabas ng dalaga niya auto. So, balik ang biktima tabok. So, muli ang probably auto din sa yan. Alin sa east, pakagto sa west, tanaog sa Goodyear. So, puting gano'n, halim pa gusto pa by Narak na. Salamat din, sir, si Sir Canon at Sir Narak, initial distribution pa sa mga kapuntang. Now, ari man kanya sila na ang pabilihan nito mo ang biktima pamagtutunta ni Karon sa Dibig Aksyon Narak kay sumungisin niya. Ara ng pamilya? Ari na pamilya sa Facebook Live, pakitataman na sa no? O, basi kung magkapamangkot, na kay kabungol sa imo nga komunikasyon da. Do, mayo pang palabuto ni Aksyon Alvin Graba. Oo. Ma'am, din sa sa Aksyon Radio. Ma'am, din sa halin Dali, alin sa sila dalay, maano sa tanong, mapalibalitad, wala ka naman ng clomatin na, palibalitad na siya. So, ano nga din tayo, lang kami na, ang malagla na kabag biyak na. So, malindahan itong tanong? Oo, muna sa iya, may clomatin sa kamsahan na siya. Mga panasahan, kung ano wala. Everyday, ang bigyan niyan gagawin? Everyday, every other day, nagsagamsahan. So, nagkabalo mo ka mo sa, ano ko ba niya din yan? Wala, hindi na siya. Ang mga ginagawa nga ako, nagsagamsahan. Pwede ba yung ma'am, si ma'am po ba, pinabigyan yan sila din na? 69 years old after na arrest na si ma'am. Saan nga lalagay ma'am? Kami nagbas na ako. Ano pangalan mo? Manindahan gali ni Tani. Manindahan ni Tani at Rex, no? Ang iba, kasi as ito na rin nagagawa, kagpagpa niya sa libertad to happen, nga nabungkusan sa karapihan, nga initial Aksyon Rex Pilota. Nang nakita ang dali Aksyon Rex, hindi nga Pilota sila, dito diri kay Garcanon. Ang nakita naman din. Hindi na ito nagkabunggo to, wala ito madakpan?
Dapat na ng Rex, no? Kaya di ko mainitang hit and run. So, most probably, Din pa kadto may nakakita ni din pa kadtong salakyan ni man nga nakadala sa siya ni. Ayun sa east-west direction. So, Sa din pa kadto? Pabayahan sa mga pabaybay. Pa downtown or pa kadto da sa Ranita? Oo, umagi ang illegal rin na sa haya kabinan si Sir Canon, Police Staff Sergeant Canon, ang isipito ang police station number 877 na Rex, no? So, bakit makakuha pa kita sa Sige, basta yung additional nga mga information, Aksyon Alvin, mahatag mo lang karon dugay-dugay, ah. Sir, ang Aksyon na Rex. Sige. Sa area sa barangay Alcita. Atong pang mismo, sa Bacolod Memorial Park, Aksyon Mission Tahong, para sa transport ang CantongNo, Aksyon Alvin Graba. Ini sudah bisa unit Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aga pa may binungguan na dira sa area sang Alihis area, no? Dira sa Alihis Road, mga ka-aksyon, subo man ni, aga pa, 59 anyos yadto ang biktima, no? Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Evergreen Herbal Capsule. Anong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sumsang ano ang kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin.
Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERD sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERD dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERD at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERD o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERD na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERD. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, magpa-goodbye na kita. Kita sa Lunes, mga ka-aksyon, diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, igasunod na sa Dilig lamang Manugay, upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Sa kinandan sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong aga sa inyo tarantanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,